Howdy everyone, this is Clang and welcome back sa aking YouTube channel where I barely post. For today's video guys, ay magta-try akong mag-color ng hair dahil nga quarantine and umuulan-ulan pa rin. Sobrang kulim-kulim ngayon. Nakaka-bore. So kung gusto niyo makita kung magiging color blue ba itong hair ko at the end of this video, please keep on watching. And ano nga tong product na itatry ko? Ang itatry ko guys is itong Shining Colored Cellowax from Marisan. Ayun yung brand niya. And sure kung magkano gusto na pala. 50 or less than 50 pesos ko lang ata. And guys, magpulay na tayo ng hair. Nandito na yung mga gamit ko. Meron akong plastic na gloves, container, and may pa-brush tayo. And actually, dalawa yung binili ko. Just in case na kulangin tayo. So, tingnan muna natin itong product. Long-lasting fragrance. Yan, nalagay sa taas. Alam ko may bago silang packaging dito, pero ito yung nakuha ko. Enriched with olive oil and argan extract with vitamin C din siya. And meron siyang 60 ml yung isang sachet. Tingnan natin, lagyan na natin ito dito. Naglalagay muna ako nito, mga B. Oh, no. Mabango siya. Nakikita ko na yung color. Kulay blue nga siya. Kulay blue talaga siya. Parang ano yun, parang tinta ng boyfriend. Ganun. Yung iba guys, nilalagyan to ng, sinasamahan to ng keratin o kaya ng conditioner. Pero, mamaya ko na lang lalagyan ng conditioner yung hair ko pag tupendawan ko na siya. Yan, halo-halo. Ayan. Guys, tingin siya, sobrang ano nung kulay niya. Blue siya. Yan. Yan, nabango naman siya. Amoy siyang bubblegum. In fairness. Oo, amoy bubblegum. Gumlet. Amoy gumlet siya. Yung kulay red na ginagawa lipstick ng mga 90s kids, kagaya ko. Yun yung amoy niya. Oh my gosh! I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. Oh my gosh, parang nagiging black yung hair ko. No. Yeah, just something you get used to. Ayan, tapos na po ako mag-color. Parang naging color black lang siya. And ang dami kong kalat. Ayan, oh my gosh, look at my fingers, my nails. Oh my gosh, kailangan natin siya sa plastic. We love falling deeper, drown ourselves in all that gold. Tapos, ayan, nalagay ko na. And ibabad lang natin siya dyan for 30 minutes or at least 30 minutes and I will be right back. Hey guys, ayan, nakapag-rinse na ako ng hair and ayan, medyo basa pa siya and kapag basang-basa siya, mukha talaga siyang kulay black. Ayan, ayan yung kulay niya. Pero kung makikita nyo, may color rin siya ng blue, naging bluish din siya. Ayan, baka din dun sa ating lighting. Kaya ganun. Ayan, pag hinahawakan, humawak siya sa hair. Ayan, nag-whiten ako para makita kung humawak siya sa hair. Pero as of now, wala pa naman so far. Ayan guys. May color naman siya at ang lambot niya sa hair. Hindi naman siya nakasira, I guess. So, update ko kayo for tomorrow para sa natural lighting kasi ngayon, makulimlim. Ayan, umuulan dahil pang tayong. Nandyan kasi yung aso ko. Ayun siya. Ayan, so, update ko kayo for tomorrow. Hi guys! Ito ganda na yung sikat ng araw ngayon. Color blue na po ulit ang langit. And ayan, kitang-kita na yung color niya outside. Dahil nagre-reflect na siya sa ilaw or sa liwanag.
Ayan, I super love the color actually. Ito talaga yung expected color ko. Yung medyo mag-green-green, magiging blue-green siya kasi may pagka-yellowish yung hair ko before. So, ayan! Ayan. So, if you do enjoy this video, don't forget to like and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And you can also follow me on my other social media accounts. Bye guys! See you on my next vlog.